Hello, good evening, good evening, good evening. Good evening everyone. So today na-recapping ta sa result, no. Kanina result para kanina is 007 2 PM result. So ang coding na 995. Hapit siya mag on the spot ang coding, no. Sayang. Okay, pero daog mo last to kung naka-coding mo. So 495 pag 5 PM result. So ang last to giniigo, guys, no. So ang coding ng 495 hapit siya nag-coding sa gahapon. So 107 ang coding. So gahapon ang 307 result, no. Hapit siya mag-coding sad. Pero karon 9 PM guys, naatay pahabol for 9 PM. Alright, so naatay pahabol 9 PM. Unya na ayaw mo kalimot pag registered sa online STL, ha. Okay, sayang kayo. Dako na ba kayo taya, guys, no? Ang daog, okay? Sa 10 pesos ni mga taya, so nakay 9,500 na yun. Sa 10 pesos lang na, no? Okay, so aray mo sa online taya. Kung piso sad, 950 pesos ang piso. So taya na mo sa online, i-click lang yun ang link below. Yan, pag-cash in mo 100 pesos para makataya mo. So dugay kina mahurot imong 100 pesos. Okay? Kay naitag piso. So try lang ninyo na nasa day mga games diha, casino games. Pwede rin sa game mo mag pampalipas oras. Okay? Kung dugay ang result, di ba? Pampalipas oras lang mo. So karon natay pahabol for 9 PM. So try lang ninyo ni 9 PM basin day mag on the spot karon or magawas, di ba? So sabay lang ninyo. Okay, 4 combination ra man ni. So may na lang, no, mag on the spot di ay. O bisag tag piso lang yung tayaan di 950 pesos na. O may na lang na 950 pesos, di ba? So natay pahabol for 9 PM. Good luck. Alright, so natay VIP 9 PM. So 4 combination na ni kung mo online ka mo taya, 4 pesos sa gid mong taya ni. 4 pesos sa gid mong gasto ani, guys, no. Oh, register mo sa link na sa comment section ra gid ang link ani. Okay? So ay lang ninyo. So 271. Target rumble mo ni kung ganahan mo i-rumble gyud ha. 271 671. Okay, 671. Oh, i-rumble kung ganahan mo rumble dito, i-rumble ninyo. Oh, target lang nyo gusto, target lang. 'Di ba? So 251, okay, 251. Okay, 251 and 254. Okay, maara gid nato 4 combination kung taya mo online 4 pesos sa inyong gasto. Okay, target lang nyo. Kung pwede, i-rumble sad. Okay? Nyay mo pag-remote pag-register. Register na mo dayon kay para makataya mo online, ha? So good luck mga boss. Sana manalo pa kayo at sorte. Please like and share dan. Salamat.